Okay mga kabayan, update ko po kayo dito sa snowstorm dito sa New York. Dito po lakas ng snow. Ito po yung labas ng aming building. Pero kita nyo po yung mga sasakyan, no? Tabo na ng snow. Sobrang lakas po ng snow. Kita nyo po yung daan, no? Kita nyo po, oh. Bali yung snow dito, parang ganun. Kita nyo mga kabayan, oh. Ang lakas. May tasya, oh. Layo. Subway ng hagdanan. Yan. O kami sumasakay ng train. Ano po yung mga kabayan yung sasakyan, no? Nagmura ng snow. Sobrang lakas. Tingnan nyo po mga kabayan, ang mga sasakyan dito naging snow na. Ito po ang buhay dito sa New York. Yung snow, sobrang lamig. Pag nakainit naman, sobrang init. Bibili tayo ng lulutoy ko ngayon. Sa lamig nito mukhang masarap ngayon, lomi. So gagawa ko ng lomi. Bale yan po mga kabayan ng aming building. Yan, dyan ako nakatira sa building yan. Ito yung labas ng building namin na tinitirahan.